tanan wala na ibalo, kinahanglan may ibalo mo sa paibalo para makabalo mo kay ang programang ito kay kathang isip lamang para malingaw mo gamay, dili ni tinuod kay himihimo rami ha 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 ha. Commander Panakun Patuli Vlog present. Sa mga kontra, tuara mga kontra. Kita na ko sa telescope sight na ko. Tuara lagit-dit panduha. Kontra power usa ka nang gidaan niya. Oh, Kumplito gyud. Nah, delikado ko ani mangandam ko. Pabutang ko ni una. Karing armas na ko. Bomba! Ay, hindi ka nung grab! Yan! Grab! Ang buhay ng mundo! Ang laki rin po! Grabe! Ada bomba! Kuman, Pern! Ano mo rin kay Diarab? Ligo kay Kontrad! Di kayo malutulan! Di kayo malutulan! Tirab! Sige, tiran ako! Di kayo dito! Grabe! Ligo na! Halaga imo na begitu salbahan dari kita aja di galong muko juga kunggoy na konon kining power na ko nga balik pawikan dito juga maibot sa imong ibang gihapan ya karagay ako sa pa i-zoom sa lago i-zoom laki mana pun kita nak aku sawan sabi sana deh karena saya kerja deh aku si Mutira Kumain berak. Hindi mo ito kilala. Kilala ng maaga. Para hindi masayang ang buhay mo. Pare, baka hindi ka ba magtagalog? Kung hindi, pinisayin natin. Ako si Commander Panakun. Taas yung mga kamay mo. Kapag hindi itataas, ibaba ko yung kamay ko. Kaya mo yan. Tulad ganito. Sige, ibaba yung kamay mo. Makakilala ko. Ako ang hari dari pwede tikahin mo baki gamit akong power untang unggoy tumalon ako, hindi mo ako matamaan. Grabe tindi to. Ang kalaban ko. Tingnan nyo. Siguro may dugong sanggoko yan. Hindi ko matamaan. Ano ba yan? Oh, tago ko pa ng puno ng kahoy. Kung totoo kang lalaki, huwag kang magtago dyan. Sa'yo. Para malaman nyo. Ito, bomba yan!
Para sa'yo. Ah! Lumaban ka pa! Wala. Ano ito? Lakas ito. Tatamaan kita! Ah! 3 bala lang! Ikaw, pre. Hindi ka makatama sa akin. Ito. Hindi tama si Kaisa. Boom! Tinding kalaban! Boom! Lumipiyas ang bala mo! Oh! Ito! Ito para sa'yo! Ito para sa'yo! Alam mo, tangina matindi to. Si Commander Panakon to, yung nakalaban mo. Hindi to basta-basta. Subukan mo! Maglapitan tayo! Hindi na pumitok. Tingnan mo, walang tayong bala. Yung gagawin natin dito, sudaw na lang. Sudaw na lang. Paano nahuli? Ito. Lagi na sa Ito. Ano? Patayin ko to? Mabuti nga. Ito. Ano yan? Misis mo? Wala, saktan mo. Ako yung kailangan mo. Ganon pala. This is the police speaking. Paging Dr. Beat. Emergency, emergency. Paging Dr. Beat. Emergency, emergency. Paging Dr. Beat. Emergency, emergency. Paging Dr. Beat. Ano, patol yan o kamatayan? Hindi yan eh. Patol yan. Siguro, malapit na o malayo na ospital. No? Naka-helmet pa. Pero walang motor. Ano ba yan? Alis na lang ako. Ayun na. Makasurvive ka ha si Boy Tusoy sa iyang sakit. At ang sumpay na kabanat.